pork, atay, liver, pork liver, and chicken. Hello guys! What's up? What's up? Welcome back to our channel! Today is Sunday and we are going to cook food kay wala man mi plano kung asa mi manggawas. So, tara! Magluto ta! Bago ko pala ipapatuloy yung video na to guys, pasalamatan ko muna yung mga naging YT friends ko, naging organic friends here in YT World. Una-una po si Ma'am Princess Freya, si Mami Millet Vlogs, Ride on TV, Grandma's Corner, Captain G Life, si Day Eds, Easy Math with Coach Mike, Ma'am Amy Pahardons, Niz Noy, Mac Jin, si Florenda's Vlog na naging tulay ko para makarating ako kay Ma'am Freya, ang Team Dreamers, si Yancy, thank you Yan, at 5 Angels. Salamat po sa inyong lahat sa suporta at sa susunod nyo pang suporta na ibibigay sa akin. Thank you, thank you, thank you. Lalab po kayo! Pakai kecap, Mak? Pakai kecap lain. Lagi, boleh dia ke babat pun. Boleh, tinggal ya. Kasih boleh. Ito na, isasalang na namin sa uling ang aming iihawin. Ito guys, enjoy na enjoy yung asawa ko sa pagluluto. Pag ganito talaga kasing mga pagluluto, klaseng mainit sa labas, sa kanya yan. Hindi mo ako maaasahan dyan sa pag ganyan-ganyan kasi naiinis ako matagal yung uling na yan. Kaya siya dyan. Pero pag nasa loob, okay lang. Ako lahat yan, kabog na kabog yan.
Balsamic vinegar. And olive oil. Shoutout pala sa mga kapatid namin na walang sawang sumusuporta, sa brother-in-law ko, sa sister-in-law ko, sa mga pamangkin namin, sa mga ate ko, at sa may iba ko pang kapatid na nagko-comment, nanonood ng videos namin. Lalab namin kayo. Thank you. Ate, waiting for the GoPro. Peace. For Atay, liver, pork liver, and chicken. Mukbang, Nadis. Close eyes. Close eyes. Amen. Yummy in my tummy. My rice. Gustong-gusto ko talaga, personally, yung atay ng baboy. Masarap ko siya sa kahit na anong luto. Paborito ko yan. Tapos, syempre, sino bang hindi gaganahan o masasarapan sa INIHAW, di ba? O, tapos, sabi ko, gagawa ako ng salad para matanggal naman yung umay. Diyos ko naman, tinapat pa sa akin yung camera, guys. Kaya, nagkunwari muna ako hindi magra-rice. O, di ba? Nagkunwari ako dyan dahil may camera pa na salad lang muna ang kinain. O, di ba? Mas masarap kainin kapag ikaw ang nagluto. Mas ma-appreciate mo ang lasa nito dahil sa bawat sangkap ay napagtagumpayan mong ihanda. Ganun din sa buhay. Mas masarap sa pakiramdam ang tagumpay na pinaghirapan, pinagpawisan at pinagpaguran. Hindi mo namamalayan, mas lalong sumasarap ang takbo ng buhay mo kapag dumaan ka sa tamang proseso. Proseso na wala kang naaapakang tao o nasasaktan ka.